Good morning guys. Yun. So, welcome. Welcome ulit sa aking channel. At so, mapagpalang araw. Mapagpalang araw sa ating lahat dyan. And so, dito natin ngayon sa Bicol. So, gagawin natin ngayon ay magluluto. Yun, habang wala pa yung dalawa kong pahinanting, mga alas 8 pa yan marireceive sila. Time check muna tayo ay 6:55. So, habang naghihintay tayo sa kanila, magluluto muna tayo. Ayan. Yan, namili na ako. Bibigas. Tsaka isda. Ayan. Patambaka. So, bawa na lang guys. So guys, ready na yung sangkap natin. Ayan. Ito yung isda. No? Sasabaw tayo sa prito. So, tayo na natin maluto yung kanin. Malapit na. So, sasalang na natin yan mamaya. Mababa na lang. Guys, kulong-kulo na. So, lagay na natin itong isda. Kamay na lang. So, itong anim, piprituhin ko yan. Yan. So, takpan natin ulit. Mulo, timplahan na natin. Yan. So, a few moments later. yun guys. Ito. Luto na yung sinabawan natin, oh. Oh, sarap. Yan. So, piprito na lang. Para mamaya kainan na lang pagdating nila. Guys, luto na yung prito natin. Sabaw, parang wala pa yung painante ko. Time check na tayo ay 8:36. Wala pa. Abangan na lang natin. Yun guys, yan, so kakain tayo. Yan, no, so wala pa sila eh. Time check is 9 AM. So mauna na akong kain sa kanila dahil para magpahinga na tayo. At sila mamaya kain na rin din sila. Papunta na rin siguro yun. So tara guys, kain tayo. Kain. Yan, no. Yan. Sabaw. Tara, kain po tayo, kain. Pasensya na kayo guys at nakabal tayo. Grabe init. Init masyado dito. Yan. So, ayan na, ayan na. Yan. So, tapos tayo kumain. Grabe init dito. So, time check natin is 9. Wala pa sila. Wala pa yung aking kasama. Siguro nag-aakyat pa yun. At bagay 100 piraso na electric pan na naman yung ano nila. Nilatag namin yung kanina madaling araw. 5 AM. Isa mag-postcard sila. Medyo malayo. At ano, mainit pa. Talagang nahirapan sila. At least yun, pantayan na lang nila. Yung may kalayuan kasi yung napagparadahan natin at bawal tumutok yung truck doon. Truck ban. Oldie yung truck ban doon. So, saka maliit lang yung maliit lang yung space ng pwesto ng pinagdidelibera namin.
Doon na lang sila. Ang ginawa namin, tinatag na lang. So, dito na lang. Maraming salamat. At shout out sa inyo lahat dyan. Yun guys, dito na yung tribong wakwak. Napagod. Kaya na sila. Kaya hindi pa may masubsob tayo kanina. Pagdan. Bakit? Wala ilaw kasi. Ah? Galing pa. Galing kami sa liwanag. Kaya lagay dyan. Matakatapos na eh. Guys. Ano? Robinson Naga. Dito kami sa klita na pakain muna. So yun guys, namitas tayo ng talbos. Yun o. Nag-ihit na yun. 3 hours later. What's up guys? Good evening. So, time check ay 8:20. Dito tayo sa Gumaka. Sabay Dario. Parating na natin. So, manlalamba tayo. May naispatan kaming isda. Papakita ko. Yung sa ilalim. Tignan natin kung may mapang-ulam tayo. Tara! Guys, si pare, nag-ano. Diyan, ilawan mo nga siya. Yun, ha? Yun guys, pare, nalatag yung lambat. May nakita kaming spot na isda dyan, oh. Tara, abangan natin, patay mo na. Guys, sana may makahuli tayo pang ulam. Andyan lang ba? May isda? Ayan lang, oh. Ah. Ipre. Law mo ganda. Sige, kalapugin mo. Sige, gago. Punta siguro. Nalago lang sa laom? Yan, pare. Kami pang ulam ko. Ha? Ibis? Uy. Palaki mo ito dyan. Pare, totoo. Guys, sinaligpit na sila. Na pre. Idikit pre. Idikit, are, idikit. Hey guys, ito na yung huli. Saan yun? Oh. Liliit. Ito ko yung ano, chan. Kunin mo yung yan yung huli guys, oh. Oh, diba? Ilang piraso? So, 4, 6. Ayos. May pang paksyon na tayo. Solve na yung ulam. May ulam na. May pang ulam. Ito. Ano yan? Pinaghirapan. Malapad, boss. Ano yan? Samok. Ang tawagin sa amin yun eh. Ano yan? Diyan kayo maglatag? Pre? Ayaw na mo? So guys, so pahinga muna tayo. At mamaya bakbaka na naman to. Bindoyan muna. Habang yung dalawa nalambat, Jonathan sa kasi Pulbod. Eh, hindi ko na sila mabibidyohan. At yung pagod tayo. Igli-igli muna tayo at mamaya lalabas tayo. Ay, lalas tatakbo. Chano, susi! Muna sila. Tayo din, luyan muna.
Ano, niligpit na nila? Di ba? Nasaan sila? Maya nyo na kuha rin yun. Baka may makitong pa dyan. So guys, ito lang. Iinig muna tayo sa ulit. Bye-bye.